Well, mabuti nga binawi niya, pero syempre, dahil yun ang naging initial reaction niya, kumbaga top of mind niya, hindi pa rin sasapat at babantayan ko pa rin. Nasabi ko na nga na nagulat ako sa sinabi niyang set aside our differences in the West Philippine Sea. At hindi porket bibili tayo ng Chinese vaccines or tatanggap ng regalo o donasyon sa kanila ay isa-isang tabi na nga yung ating mga karapatan at teritoryo doon sa dagat na iyon. Hindi natin kailangang ikompromiso ang ating mga national interest. And the reason I felt it necessary to also make a shout out to the DND dahil nga dun sa recent development ng pagpasa nila ng isang bagong batas na lalo lang pinapatense, hindi pinare-relax ang posibleng mood at sitwasyon sa West Philippine Sea ay dapat nilang bantayan. I hope Sec Galvez has also taken note of that China has given us and other claimant countries another not positive but negative signal about her intentions, certainly her capacity, at saka yung readiness niya na igiit ang kanyang mga claims kahit hindi pa iyan settled. At lalo na sa West Philippine Sea na atin, lalo na sa exclusive economic zone natin na atin din. So tingin ko patuloy kailangang bantayan na hindi kaliwaan yung vaccine procurement at yung ating national interests sa West Philippine Sea. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.